Good morning! Magandang umaga Pangasinan. Maabigya kapasan at sakay at ating tanagagig. Naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Wadya tilalamat ya mangi paruntal na saya na programa ya tinuo para sa mamaestra ugugaw tansaray atong laulad sa panaon ya sabos so face-to-face classes lapot si COVID-19. Sa ating mga guro, sa ating mga mag-aaral at mga magulang, halinang makinig at makiisa sa Leksyon Pangasinan, radyo na, paaralan pa. At sa araw na to, muli na naman po ninyo makakasama ang inyong lingkod, Joseph Canilang Bacani. And later, makakasama naman po natin ang ating sir, yes sir, na si Sir Richard Marsan. At sa loob ng isang oras, ating muling alamin ang mga kinds of leave, mga benefits of teaching and non-teaching employees ng SDO1 Pangasinan. Kaya sa umagang ito, muli na naman po nating makakapanayam, makakasama ang ating Chief Administrative Officer sa SDO1 Pangasinan, walang iba kundi si Dr. Rafael Edwin C. Nicolas. Good morning, Sir Edwin. Good morning, Sir Joseph, or Maestro. Yes po. Okay. Welcome back. Thank you, Kahapon sir. na po nagkasama po tayo, magkakasama tayo ulit ngayon. Salamat po at malugod naman po akong may batid sa ating mga kaguruhan at sa mga non-teaching personnel ng SDO1 Pangasinan. Opo. Kahapon napag-usapan naumpisa na po natin, Sir Erwin, yung po mga kinds of leaves, mga benefits ng ating mga guro at saka mga non-teaching employees ng SDO1 Pangasinan. Ako, sir. Yan. Ipagpapatuloy po natin yun, Sir Erwin, kasi naputol tayo ng kinulang na tayo sa oras Sa ng oras. hapon. Oo, At naintindihan marami ko. pa rin ang magandang pag-usapan po natin today para po sa kaalaman ng ating mga guro. Tama po kayo, Maestro. Opo. Kahapon nabanggit ko po sa inyo, natanong ko po sa inyo, nabitin po ako doon sa tanong na yun, Sir Erwin. Sige po. Yung pong may mga guro po tayo na nagli-leave for, ang tawag nila doon yung walang specific na date ng leave nila. Tapos nagpapile sila ng leave na gano'n. May term doon nakalimutan ko na. Indefinite. Tapos, indefinite leave. Yun. Indefinite leave. Indefinite leave. Tapos, ang nangyayari, pumupunta sila sa abroad, nagtatrabaho doon, and then after a while, kapag natapos yung contract nila, bumabalik sila ngayon dito sa Pilipinas at nag-apply ulit. Na bumabalik para sa kanilang pagtuturo. Allowed ba yun sa atin as among the benefits or ng ating mga guro dito sa SD1 Pangasinan, Okay, sir? ganito po yan, Maestro. Yung indefinite leave ng teacher, kung teacher po kayo, at ang purpose po sa pagpunta sa abroad ay maghanap ng trabaho, bawal po yun. Bawal. Oo. Ayan. Bawal po yun. Ang sinasabi po natin na indefinite leave, na sinasabi po ng ating kagawaran o ating rules on leave, no? Yung mga halimbawa nagkasakit ka, Yun. na medyo mahaba yung treatment ng yung sakit, Opo. yun, bibigyan ka ng, mayroon tayong minimum ng 6, depende Okay. nga sa sakit. Aha. Kung curable within 6 months, then you will be given a 6 months. Pero if it is not curable within 6 months, depending on the gravity of the sickness, you will be given indefinite, but it will not exceed 1 year. Oh. Okay. So may limitations din. May limitations Hanggang din 1 po. year lang. Hanggang 1 Indefinite. year po yung indefinite leave nila. Bagamat ito yung indefinite, walang date na exact, pero Limited to limited 1 year. for 1 year. Opo, Yun. yan po yan. Yun po yung mga pumupunta ng abroad, usually, hindi po yun sila nag-work sa abroad. Yun po, namamasyal, o kaya yung pag-approve din natin dito sa ating opisina, sa division office, inaalaw po natin yung more than 6 months na vacation abroad kasi mayroon silang valid reasons. Ang reasons ay may asawa sila doon na nagkasakit Okay. at kailangan nilang alagaan because yung sa sakit na yun. Kaya yun,
binibigyan natin sila ng mga period na ganon. But they will not exceed 1 year. Seat Kasi 1 pag nag-exceed ka ng 1 year, under the rules, automatic na Owl. hindi naman award, you will be dropped from the rules na. You'll be Pag dropped on the hindi rules ka na. nakabalik ng isang taon, hindi ka nakabalik sa serbisyo, maalis ka na sa serbisyo. Wala ka na, hindi ka na ma-reinstate. Hindi ka na ma-reinstate. Pero kung halimbawa lang, ilang taon nang nakalipas at gusto mong bumalik, mag-apply ka ulit bilang guro o bilang isang empleyado na non-teaching na, pwede naman yun. Pwede. Na-allow po natin. Okay. So, i-differentiate lang natin, sir, yung drop from the roll at saka yung owl. Okay po. Yung owl po, yun yung absent without official leave. Okay. Hindi ka nagpaalam na mag-absent. At then, mayroon tayong proseso doon. Yes, sir. Pag nag-absent without official leave ka, ang gagawin po ng ahensya o ang opisina o ang head of office, bibigyan ka ng memorandum to return to work immediately. Return to work immediately. Memorandum. Memorandum. Okay. Yun po yun. At ang memorandum na yun, you are given to report to work immediately. Now, kung May grace period? may grace period po, immediately. Immediately. Immediately upon Wala nang grace receipt. period. Upon receipt Upon receipt. of the notice to return to work. Now, if within 30 days you fail to report to work, despite of that memorandum, yun, i-declare ka na awol. Owl na siya. Yes. So, ano yung disadvantage ng pagiging owl ngayon? Ngayon, pag naging awol ka, some of your benefits will be forfeited. Okay. Yan. At isa pa yon, magiging bad record sa isang empleyado kung ikaw ay na-charge ng awol. Pwedeng pag mag-apply ka ng trabaho, nasa 201 file mo yan nasa service record mo yan, Yes, sir. hindi ka natatanggapin Okay. because of that bad record. Yun po yung disadvantage. Yes, sir. Then some of your benefits will not be given. Will not be, you cannot avail of some of the benefits as an employee or as an official. Okay. If you are dropped from the rules, ano naman yung disadvantage nito? Repercussion nito? Ganon din po yung drop from the rules po ito. Kasi yung awol, ang result ng awol kasi, you are awol and then automatic i-drop ka from the rules. Ito naman po yung ito. Yung drop from the rules, dalawa po yun. Okay. Yung i-drop natin because of awol. I-drop naman natin because hindi na siya nag-report. Halimbawa, nag-file siya nga ng leave of absence. Okay? Nag-file siya ng leave of absence ng 1 taon. At within that period, after 1 year, hindi na siya bumalik. Okay. Hindi na natin sila ino-notice na return to work. Bibigyan na lang natin sila ng notice na drop from the rules already. At ang Ang disadvantage nun, pag hindi mo pa na-reach yung retirement age, hindi mo makukuha yung retirement benefit. wala kang retirement benefit. Yes po, pag yung drop from the rules ka. Hindi mo kukuha yung full benefit ng retirement kung hindi mo pa na-reach yung retirement age. Yun. Sir, nabanggit nyo kanina, after na maging owl ka or probably pag na-drop from the rules ka, gusto mo ulit bumalik, will you take the LET exam ulit? Magtitik ka ba ng LAT exam ulit o hindi na? Hindi na po. Ka na? Hindi na po. I-reapply mo na lang. I-apply mo na lang po yun. Mahirap po yung awol. Mahirap po yung awol. Mas mabigat po yun. Mabigat yung parusa sa awol. Mas mabigat po yun. Kaya lang may notice po yun kung hindi ka bumalik nga sa serbisyo. Kasi karapatan mo rin kung ayaw mo nang bumalik Kaya lang magpaalam ka kung ayaw mo na. Ngayon hindi ka nagpaalam. So i-charge ka namin ng awol. Absent without official leave. Absent without official. Opo yun, sir. So madra-drop din siya ng roles po yun. Yan. Kaya lang bibigyan ka ng pagkakataon. You will be given a notice. Of course, due process. Due process, sabi nila. Kung hindi ka sumunod doon, wala na. Wala na. Drop ka na. Yun. So other than that, sir, ano pa yung mga benefits na dapat ma-enjoy ng ating mga guro? Ito po yung benefits, yung isa yung
Na-take up natin kahapon yung vacation at saka sick leave. Yes, sir. At saka yung isa pa, yung sinabi nyo, yung rehabilitation leave. Yes. Yan po yan, yung na-injure ka sa trabaho Yes. at gusto mong magpagaling, Mhm. yan, rehabilitation leave ang i-apply mo depending on the what we call this, yung recovery period. Okay. Yun po yun ang ililive So, pwede mo mo with magsabay pay. ba yun, sir? Sick leave, then later on, kasi you need to be rehabilitated for how many months? Isunod mo naman yung rehabilitation leave. Hindi naman po ganun. Ay, hindi naman. Iba naman ang Iba process naman po niya. yun. Pag rehabilitation leave kasi, anong tawag dito, na-aksidente ka. Yes. Na-injure ka, kaya yon. Yung sick leave naman, ito yung sakit na, halimbawa, na natrangkaso ka, Mhm. gano'n. Mayroon kang fever, ayun. So yun yung kategorya niya. Yun mga kategorya Differentiate nun. the other Opo. from the other Yes, one. oo, yun po yun. Yeah. Kaya hindi mo siya pwedeng isabay yun. Ibang leave naman ang applicable. Yun. Pagka Okay. sick leave, yung mga usual sick na nararamdaman natin. Nararamdaman natin. Tapos yung rehabilitation, kapag ikay na-aksidente, Na-aksidente sa may trabaho, napilayan ka. napilayan di ba? ka, Oo. ganun. And then iba naman Nasugat yung, ka. yes, Yan. iba naman yung maternity leave kasi nanganganak Yes, yun. iba naman yung maternity Yeah. leave kasi nanganak. At paternity leave kasi mag-aalaga kay misis. Yes, yun po yun. Yung maternity leave, may bago po tayong batas ngayon. Wow, ano po yung Yung, batas na natin sa maternity leave? Expanded maternity law. Yun, yung- at ini-extend. Ang alam ko, isang buwan yata o 2 months. Ngayon, Ngayon, noon, 3 months na. Yan. 3 months Noon, ako, sir. 60 days 60 days. ang maximum. Wow, Ngayon- so that's 2 months. That's too much. Ngayon, more than 3 months. Kasi 105 days na Effective siya. na po yan, sir, sa mga... Effective na po yun. Last year pa yun, effective na. Sayang, naigigad na si misis eh. Sayang. Kasi walang limit yun. Basta nanganganak ang babae, Oo. pwede mong i-avail po yun. Okay? Ayun. Oo. Nasa batas po yun ng RA, Republic Act 8972. 8970. 8972. Ay, 72. Okay. Yes. Hindi po 8972. Sorry. Correct me. Yes, sir. RA 11210. I'm sorry. 11210. 210. Yung nabanggit ko kanina, yung RA 8972, yung solo parent. Iba naman yun. No. Solo parent naman yun. Yan, yung Oh. 8972. Sige, banggitin na lang natin yan, sir. Kasi Okay. nabanggit na rin lang, pati itatouch na rin natin yung solo parent. Apo. Opo. Yung maternity, Yes, sir. yung maternity, Expanded Maternity Act, na maka-avail po ang isang babae na nanganak, full term, ang tawag natin. 9 months, then will give delivery, mag-avail siya ng 105 days with pay. 105 days with pay. Yan. Sarap. Okay? Yes, Ang ma'am. sarap nun. Yes. So, 105. Yan po, itong batas na ito maganda. Kasi noon, yung batas natin noon, pag may kondisyon bago ma-avail yung maternity na 60 days. Yes, sir. If you have rendered 2 years in service, ma-avail mo yung 60 days. Full. 2 years in Oo, service. noon na batas. Okay. Pero ito ngayon, once you are appointed, nag-report ka lang ng isang araw at bukas manganganak ka na. You are entitled already of the 105 Wow. maternity days leave with pay. Oh, maganda yan. Opo, Talagang maganda it po serves ito. its purpose. Yes. Yeah. And ito po, lahat po ng babae sa gobyerno, whether married or not married, Yes. they can avail of maternity leave. Basta mga anak. Basta manganganak at ikaw ay nasa gobyerno. Okay. Okay? Ngayon, kung gusto mong i-extend yung maternity leave mo, pwede. Pwede. Yes. You are given 30 days, an extension, Uh-huh. but without pay. Without pay na po. Yeah, without pay na siya. Yung first 105 days with pay po With pay yun. yun. And the next 30 days, if in case you Na want to hindi ka extend pa your leave, extend your leave, not pay na. Not, not, hindi na po. Walang wala bayad na nang po bayad yun. po yun, pero you can be allowed to leave for 30 days without pay. At least, kahit pa paano. At least, papaano po. Kahit pa paano. So, Ito tatandaan po, natin yun. ito po, itong 105 days sa batas na ito, hindi lang yung babae makaka-avail.
Oh. Pwede rin ng kanyang asawa. Oh yeah, yung paternity leave. Hindi paternity leave ito. Ah, Iyon, halimbawa, asawa no ako nang nanganak, halimbawa yung asawa ko ano ng maternity. yes sir. Ngayon 30 days. Pwedeng ibigay ng babae yung 105, pwede niyang ibigay yung 30 days doon sa kanyang asawa. Oh. Parang With pay or without pay? With pay yun. With pay. Yes. Parang, maganda yan sir. Yun. Aha, Ito yung maganda. ano ng bagong batas. Ito Ah, maganda. Ipapamigay mo yung 30 days doon sa asawa mo, Oo. na with pay din siya na mag-leave. Wow. Ito yun may bibigay mo yung instead na 105, gagawin mo na lang na 75 days, yung Okay. 30 days para sa asawa mo. Oh. Ah. Pero si Mrs. papasok na siya, hindi pa. Papasok na siya ng after 75 Si days. Mr. na lang ang Si Mr. na nga nang maiwan sa kung yun mga ang nagka kay baby. Oo. Okay. Maganda yon. Or, halimbawa, yun nga po sir, pag nanganak ang asawa mong babae, nasa gobyerno ka rin o nasa private sector, you can avail of the paternity leave. Yan naman. Yan po paternity yun. leave. At yun po yun ay alagaan ngayong asawa at anak. Yes. Katulungan, okay? Ngayon, pag kinulang yun, yun nga, yung 105, pwedeng bawasan ni Mrs. Ibigay kay Mr. para nakatulong pa siya. Oh, so pwede yun, sir. Ay, nagdag. Pag binigay mo, and then later on, pag kulang pa, pwede mo nang i-apply yung paternity leave mo ngayon. Yes, pwede rin. Oo. Okay? So, maganda. Maganda po yun, nabatas ito ngayon. Okay? Yung paternity leave naman, 7 working days lang po. 7 working days. Ang i-avail po ng lalaki. At 7 least, working days, opo, yes. 7 working days. So yun po yun, maternity at saka paternity. Paternity. Nabanggit natin yung solo parent mo. Yun. So, Mayroon ka na ng maternity leave ng 105. okay. Single parent ka pa. You are given another 15 days 15 days. extension With pay. with pay. So 105, single parent ka, okay? I-avail mo ulit yung 15 days with pay on. With pay naman. So parang ang haba ng leave mo, 120 days. Galing. Ito po yung bagong batas na Yan yun. yung bagong batas natin. Apo. RA 11210. Yes po. Oh. In connection also or in relation also with the solo parent mo. Solo parent law. Apo. Ngayon, Pero yung sa solo parent law, sir, applicable lang sa mga babae yan. opo, Sabi sa lalaki. Kasi may mga solo parent din ng mga lalaki, sir. opo. Oo. Babae po ito eh. Oo, sila pinag-iwanan ng mga anak. Opo, kapag iwanan ng anak, kaya yun po yung Yes. nilalagay. So, applicable lang sa mga solo parent na mga babae. Opo, Ha? opo. Malinaw po yan, mga kaibigan. Opo. Okay, so, Ano yun po? po, Yan yung cons sa maternity at saka paternity leave. leave. Opo. So, yun po yun. The same po ang fill upan po nila, the same na form 6. Form 6. Yes, form 6 at mayroon po tayo dyan. Papakita po namin dyan, nandiyan po. Yan po ang fill upan po natin. Yan na po ang standard form natin. At alam naman po ng buong SDO1 na po yan at saka yung mga guro Yan. at ang mga non-teaching personnel po natin. Paano ang pagpa-file po niyan, sir? At sino magpa-file? Siyempre, ang magpa-file yung entitled po dun sa leave. Okay. Like for maternity leave, si madam na nanganak, ipa-file niya yun, pipill upan niya in advance kung minsan kasi alam mo na yung term kung kailan ka magdi-deliver. Sa bagay. oo. Yes, Lalo i-file mo na in kasi advance. sarian, alam mo na yung schedule mo. No, yun na po yun. So, Okay? pwede mong i-file In advance. before or after. Yes. Pwede mong i-file Or within. before delivery and Okay. after delivery. Pwede rin Pwede rin, pwede rin. Paano sir kapag hindi siya makakapunta kasi kung sakali, Okay. cesarean po siya. Cesarean Ito siya. din necessary filing. Question ng eran niya. At yung Okay. eran, basta napirmahan niya, okay, basta napirmahan niya, ipa-file nila sa kanilang opisina. Like for example, kung teacher, i-file sa office ni principal. Yun. And then sa principal, ipo-forward niya po doon sa district office. Okay. And then district office, yung mga liaison po natin, Sa division i-forward naman sa division office. So yun ang proseso natin. Yun ang proseso po natin. So, malinaw po yan ha. Huwag kayong magkakamali po doon. Lalo-lalo doon sa mga anak. Opo. Kiklaklaro ko lang, maestro. Opo, Yung kahapon, vacation at saka sick leave.
Yes. Sinabi natin doon sa vacation na dapat kung mag-avail ka ng vacation leave, you will file it in advance. Before the effectivity of your vacation leave, Okay. which is 5 days before. Okay. Kasi kung hindi yan i-approve. Oo. In an extreme cases po, may mga ganon, na may mga emergency, yun mga exception. Na halimbawa, kailangan mo ngang mag-vacation leave because may emergency na sa bahay, hindi mo alam kung kailan. Yeah. Kaya ang vacation leave, kasi magbabakasyon ka kaya alam mo kung kailan ka magbabakasyon. Correct po yan. Okay? Kaya dapat ipina-file mo ng 5 days in advance. Ngayon, bakit po natin pina-file 5 days in advance? Kasi yun nga, alam mo yung pagbabakasyon mo. Ngayon, hindi po na-approve yung vacation leave mo. Oh, mag-leave ka ba? Hindi. Kasi hindi na-approve. Okay. Okay? Ngayon, kung ipinail mo 5 days before, tapos na yung 5 days, hindi ka nanutisan na disapprove, Yes. mag-leave ka ba? Yes. Kaya yun yung ng 5 days. Okay. If within 5 days your leave was not approved, or it was disapproved but you were not given notice, Yes. hindi dumating sa'yo, you can go on leave. Because And you will not be considered and you will not be considered award because after 5 days, if not approved, it is deemed approved. It is deemed approved. Yun, Yes. presumption Ang natin. presumption mo. It is deemed approved. Okay. So it is deemed approved, so you can go on vacation Vacation. without being considered old. Yes, sir. Yeah. Yan pa yun. Pag sa sick leave naman, ang pagkakaiba, ang sick leave, hindi mo pwedeng i-file in advance. Kasi hindi mo alam naman kung kailan ka magkakasakit. Tama po yan, sir. Unless na magpapadoktor ka because mayroon kang nararamdaman ngayon at gusto mong magpa-check up kailan ang schedule ng doktor mo, Yes. pwede mong i-file in advance. Okay. Yung kailan mo yung magpapadoktor ka, kasi may nararamdaman ka, pwede yon. Okay? At Ngayon, ikaw naman ay nasa hospital pa, tapos ang pag-file naman, after na gumaling ka na. gumaling ka na. Yun. Ang pagpa-file naman ng sick leave ay upon recovery and once you return to office, you file it at once. Yeah. Kasi kung hindi mo nang pinile at once, Yes. ayan, you will be negligent of your duty. Yes. Yun po yun, Sir, okay? balikan natin yung vacation leave, sir. Yes, sir. Kapag ka naka-vacation leave ka na, but in the exigency of public service, cannot short yung vacation mo, can it be done? Yes. Because it is the exigency of the service yan. Okay. Kailangan na kailangan. Pero those are in extreme cases. Yan. Kasi sa office naman natin, mayroon tayong staffing pattern dyan Aha. na Pero sasalo sa trabaho. may sumasalo sa trabaho. Opo. Sayang naman kasi nagbakasyon na nga eh. di ba? Ganun po yun. Opo. So, yun po. Depende po kung medyo mahaba-haba. Yeah. Yun po yun. Pwede naman po yun. Pwede rin manggagaling sa'yo na 10 days yung vacation leave mo, after 5 days gusto mo nang bumalik. Pwede yun. Pwede rin naman. Apo, ikaw na mismo ang magpapakat nung Aha. vacation mo. Pwede naman pala yun. Pwede naman po yun. Okay. So the same process, you'll undergo the same process. Under the Operate same ulit. process, yes sir. Ah. Okay po. Ngayon, dun sa sick leave naman po, let's go back to sick leave. Yes, sir. Alimbawa, nagkasakit ka ng 3 araw. Hindi ka nakafile ng leave mo kasi nagkasakit ka nga. Yes. After 3 days, you go to work. Go back to work, file your leave back. Yung sick leave mo. Sick leave mo. Okay, okay yon. Ngayon, if it is more than 5 succeeding days po yung sick leave o yung sick leave mo, once you go back, you should attach a medical certificate. Medical certificate. Yes, if it is more than 5 days, More than 5 days. yung sick leave mo. Okay. Okay? So, alam naman po ng mga yun, pero this is for the benefit yung mga bago sa Servisyo. servisyo natin. Yes, tama po yan. Para malinawan po sila. Apo, Sir, para paano yan? Kapag ka return to work ka na, gumaling ka na, Apo. yun ang feeling mo, gumaling ka na. Then after 2 days, bigla ka ulit nagkasakit. You can avail of Another sick leave. Apo. Okay. Yun po yun. Ah. Kasi, in a year, mayroon kang 15 days.
15 days. In a What if year. exhausted na yung 15 days? Kung exhausted na yung 15 days mo, Oo. okay, you can avail of the 5-day forced leave. Ayan naman ang gagamitin mo ngayon, Oo. 5-day forced leave. Kasi very ano naman kami sa gobyerno eh. Oo. Oo. Tapos kung yun, para at least hindi ka without pay ka. Without pay naman. Yes, para without pay. Hindi mo naman hindi without pay ang leave mo pag inavail mo 'yon. Yes. Kasi kulang nga yung sick leave mo. Yes. Pwede mo rin kung mayroon kang vacation, magbakasyon ka muna. Okay. Pwede rin 'yon. Pwede rin yan. Okay? Pwede mo ring Kasi sabihin mo na sick leave 10 days yung available na leave mo. Kasi maubos na. Gusto ko pang magbakasyon ka mo. Pwede naman yun, gamitin mo yung vacation leave mo kung mayroon pa. Ayun. Okay? Yan. So, Kasi malinaw. generally kasi, pag mayroon kang earned vacation at saka sick leave, you can always avail of that Okay. Anytime. anytime, basta kailangan mo. Kailangan mo. Opo. Kasi sa gobyerno naman, kung mayroon kang available na vacation leave at nag-absent ka, magpaalam ka lang. I-charge doon. Yeah. Opo. Sir, nagka-accumulate din ba yan? If in Yes, case, sir. Hindi mo nagamit sa taon na to. Pag hindi mo nagamit sa taon na to ang vacation at saka sick leave, nag-accumulate po yan. Next year, nadadagdagan po. Nadadag. In a year, mayroong 15 ulit. In a year, may Okay. 15. So, 15 vacation, 15 na sick leave. Oh. So, nadadagdagan. Nadadagdagan siya. Apo. Okay. Dagdag ng dagdag yan. Dagdag ng dagdag yan habang nasa gobyerno ka pa. Pag nag-retire ka, sir, hindi mo nagamit lahat yun. Convertible to cash. Convertible to cash po yun. Okay? Convertible to cash. Pwede naman pong itong benefit na ito. Aside from that, sir, mayroon kang vacation at saka sick leave na madami. Kasi hindi ka naman nagkakasakit, hindi mo naman ina-avail. Yes, sir. Pwede mong i-convert sa cash kung kailangan mo ng pera. Wow. So, pag nag-retire ka, marami ka palang biting pera. Kahit hindi ka pa nag-retire, pwede Yes, sir. mong mag-avail. I-avail mo yung conversion into cash Yes. through monetization ang tawag natin. Yan, monetization. Monetization of leave credit. Leave credits. Yan, i-convert to cash kasi kailangan mo ng, halimbawa, mayroon kang paggagastusan na pambayad sa tuition ng iyong anak. Yes. Yan. Halimbawa, na hospital ka, wala kang pera, pwede yun. Pwede rin pala sa inyo monetization, ano? Kasi sa Apo. LGU, ganun din eh. If at the end of the year, hindi mo nagamit yun, Apo. pwede mong, you will be asked to monetize. Ano? Monetize mo ba ito? Yes. Pagdating ng January, magmo-monetize ka pa, gano'n. Yes. Pwede pa rin pala. Pwede rin po, sir, sa gobyerno. Opo. Ang ganda pala, ha? Maganda po yun, maestro. Opo. Yan. Ibang-iba talaga kapag kayo nasa gobyerno rin. Kasi marami pong yun nga, Benefits. benepisyo at pribilegyo. Okay? So, na-take up natin maternity, paternity, vacation, sick leave. Okay? At saka yung leave abroad. Parang vacation leave din yun. Kaya lang, it is spent in abroad. Vacation leave abroad po ang tawag natin. Yun. Vacation leave siya pero hindi ka Pilipinas. You spend your vacation in abroad. In abroad. Yan, yun po yung sinasabi natin na nagli-leave po yung mga tao kasi Yes. magbabakasyon nga. Magbabakasyon. May mga relative doon. Yes. Actually, Yan. nagbabakasyon pero minsan mayroong tawag nito, Pa-part-time job. part-time job. Mahirap po yun, sir. Pag na-trace din na Pag na-trace po yun, nag-part-time job po kayo doon, makakasuhan po kayo pagdating. Oh. Kaya wag nyo pong ipaalam. Tago nyo na lang. Kaya lang, hindi ko po yun ina-advise. Of course not, kasi it's bad. Because it is bad. It is bad. Kasi you can be charged for dishonesty. Yes. Kasi you say that you will go on vacation. Yes. Kaya nga inaalaw ka ng gobyerno para lumakas ka at magawa mo yung trabaho mo. Yes. Wala doon, nagbakasyon ka pala maghanap ng trabaho, which is wrong. Yun. You can be charged for And dishonesty, if you will be charged with dishonesty, it can be a ground for your dismissal dismissal. from the service. From the service. Opo. Kaya, yun po, we have to be honest. Yes. Yun po yung ano natin doon. Kaya yun nga, pag sinabi mong vacation, you go on vacation.
Oo. Kasi pag nalaman ng gobyerno yan, Yes. kakasuhan ka niya. Yes. Okay? Oo. So, wag po natin i-avail nun na ganun po. Pag vacation. Pag sick leave po tayo. Tama po yun. Okay? Oh? Oh. Pag leave abroad at vacation doon, vacation kayo doon. Pinaka-importante sa lahat, be honest. Be honest. Yeah. Yan. Kasi, yun ang ng DepEd. Honesty is the best policy. Yeah. Sa DepEd po tayo. Tama po yan, sir. Apo. Bata pa ako, naririnig ko niyan. Yes, Honesty sir. is the best policy. Honesty is the best policy. Mayroon mga leave pa rin po tayo, sir. Aside Yes, sir. from that. Yeah. Mayroon tayong ang teacher nakakapag vacation leave yan because of what we call the service credit earned by teacher. Kasi usually teacher cannot avail of wala silang automatic na vacation leave na na-earn at saka sick leave na na-earn. Okay. Kasi meron po silang tinatawag po natin na yung proportionate vacation pay. Na yun po yung kahit sa Disyembre, may same break po tayo. Okay. December break, hindi na papasok yung mga teacher but they are still being paid. Yes. Yun na po yun. Kaya hindi na po sila entitled po ng vacation at saka sick leave. Tsaka sick leave. Apo. Kasi during summer, April, May, Nakabakasyon ulit. nakabakasyon po sila and with pay po With pay sila naman doon. yun. So medyo marami-rami yun sa kanila. Yes. Ngayon, makaka-avail po sila yung tinatawag natin na service credits naman nila. Halimbawa, during summer vacation, kung pinag-report po sila o nag-attend sila ng training, bibigyan sila ng service credit. Service credit. Opo. At yung service credit na yon ay ma-earn po nila. For leave. Yun ang magagamit nila para sa kanilang ang service credit naman ay magagamit lang nila sa sick leave nila. Yun. Hindi nila magagamit sa kanilang bakasyon. Bakasyon. Apo. I believe, sir, bukod dyan, Apo. pag nag-join sila ng Girl Scout, Boy Scout, that's Yeah. another... Tama po kayo, maestro. Oh, yes, sir. Pag mayroon silang Boy Scout at Girl Scout activities, mayroon po tayong regulation po doon at policy na they are entitled also of service credit. Service credit. And Yes, service credit ang tawag doon. This is for our teaching personnel. Yes, Yeah. this is only for our Teaching teaching personnel. But for non-teaching, wala po yun. Mayroon tayong, yung kanina man yung yes, naman yung kanina. vacation at saka yung sick leave naman. Yun. Yan Kasi po. naman sa teaching personnel po natin, totoo naman po sinasabi ni Sir. Opo. Kapag ka Christmas vacation, with pay sila. For 2 months, with pay sila. From Yes. April and May. Yes, sir. So, ang incentive na lang po nila to avail of the sick leave saka vacation leave is yung mga service credits po nila. Yes, service credits po nila. But they will just only avail that only on sick leave lang. Sick leave. Bakasyon, hindi po. Iba naman sa bakasyon. Wala sila kasi hindi na entitled for vacation leave. Hindi nila magagamit yung service credit earn nila Oo. sa vacation. Sa vacation. Kaya kung gusto nila magbakasyon, yung mga iba, Oo. wala, without pay yun. Without pay. Without pay yun. Isa pa na Yes. naalala ko, Maestro. Sir Erwin, yung kung sa pag umakto sila sa election. Yan, pag umakto ng eleksyon, they are given elect for service credit, Service automatic credit. from the COMELEC. Aha. And aside from that, kung nag-act na naman sila sa census, or Census. population, Oo. Ongoing ngayon ang census, pero yan hindi po. na Hindi na tinatap ang mga teachers ngayon Oo. kasi may klase na eh. Oh, yes, yes. Yes. Oo. So yun po yung mga na-earn nila na service credits po nila. Yun. Yun. Ngayon, yung service credit na yun at na-accumulate. Halimbawa, binibigyan natin sila ng service credit pag yung nag-attend sila ng seminar na it was done during weekends. Yes, sir. Yung weekends na yon na dapat ay hindi sila nag-work pero nag-seminar sila, yun, bibigyan sila ng service credit. Equivalent to 2 days po yun. 2 days. Pag nagawa ng, halimbawa, ang seminar nila ay 5 days. Nag-umpisa ng halimbawa,
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Mm-mm. Yung Saturday, Sunday na nakuburan ng seminar, yun magiging service credit po nila. Yun. Okay? Another is seminar during summer break. Mm-mm. At naka-summer sila, dapat nakabakasyon sila. Yes, sir. Hinag-seminar sila. Yun, makaka-earn sila ng kanilang service credit again. Again. Yan. Pero yung sa maternity leave, paternity leave, applicable din sa mga teaching personnel. Yes, sir. Applicable po yun sa teaching personnel lahat. Natin. Okay? Yun po yun. So, yun po ang ano natin, benefits po ng mga guro. Mm-mm. They can avail of that. Ang mga leaves na po yun. Yan. Marami pa po. Yes, po sir, tuloy Okay. natin. Tapusin natin yung mga para maintindihan Okay. po nila lahat, maalaman po nila lahat. Mayroon po tayong sa mga non-teaching personnel. Yes. Non-teaching naman po ito. Yes, sir. Mayroon po tayong yung tinatawag natin na 3 days special leave privileges. 3 days, special leave privileges. Yan, 3 That araw is po aside yan. from the 5-day forced leave. Aside from the 5 forced mandatory leave or Okay. 5 mandatory leave, Okay. mayroon pang 3-day leave privilege para sa mga non-teaching personnel. Okay. At ma-avail nila ito kung sa kanilang Kasi yung magagamit non-teaching nila. personnel natin, kahit na April and May, nandito sila. Yes, nag-work po Yan, sila, walang tuloy-tuloy yan. bakasyon. Walang bakasyon. Even Christmas, walang bakasyon. Ang ano lang, yung mga legal holidays lang. Yes, oo. Ayan, so mayroon kaming 3 days leave privilege po. Mm. At magagamit mo yan kung halimbawa, may errand sa bahay. Halimbawa, yung anak mo Yes, sir. na nasa school, mayroong PTA meeting, Mm-mm. maglilib ka doon. Filial obligation or parental obligation mo yun. Okay, yan. Pwede mong i-avail yung 3 days na sa isang sunod-sunod. Mhm. Pwede rin intermittent siya. Ibig sabihin, gamitin mo ngayon. Tapos next week ulit, gamit mo yung isa. Tapos next week ulit, gamitin mo ulit. Yes. So yun po yun. Pero mag-apply ka rin yan, sir. Yes, magpa-file ka pa rin ng Leave application. application leave Okay. po. Magpa-file ka rin. Okay. Another po yung study leave. Study leave. Yun, sinasabi Yan, natin. sinabi natin kahapon, pero Yes. natin ano. Ah. Sa mga teaching at saka non-teaching, they can avail of this study leave. So both. Okay. Kaya lang may separate regulations. Oh, Sa iba naman. teaching, iba yung regulations niya. Okay. Sa non-teaching, iba rin. Iba rin. Okay. Pag teaching, if you have served more than 7 years in the service, 7 years. yes, you can avail of the study leave with pay for a maximum of 6 months. 6 months, okay. Yan, with pay yan. Halimbawa, i-complete mo yung master's degree or doctoral degree. Mm-mm. Yan, you can avail of the study leave. Yun. Yan po Very yan. Okay? Pag nakaserve ka na ng more than 7 7 years. More than 7 years. Aba. Okay. Ngayon, sa non-teaching naman, Mm. under civil service, kasi yung sa teacher, govern po sila ng Magna Carta of Public School Teachers. Mm-mm. Kaya yung 7 years na yon. Yes, sir. Under Republic Act 4670, Magna Carta of Public School Teachers. Entitled po sila ng study leave Study leave. with pay. Sa non-teaching naman, under civil service regulations naman, on study leave. If you have rendered at least 2 years in service, you can avail of study leave. Oh, medyo konti lang yung akuan. 2 years lang 2 years sa mga lang. non-teaching. Oo. To complete their to complete their study, like taking the bar exam, board Yes, exam, yes, sir. and completing their baccalaureate degree. Provided regular po sila. Provided, yun nga, kaya mayroon siyang 2 years 2 years and po. na if you have already rendered for 2 years in the government, Mm. Kasi sir, kahit 2 years na mayroon pa probationary, casual pa rin eh. Sa government. but even casual, they can okay. avail of that. Kasi yun po yun. Benefit po yun under ano. Okay? Yes, So yun sir. po yun, ma-avail po ng mga non-teaching po natin. Okay. Okay? So yun po ang pagkakaiba ng maternity at study leave for teachers and study leave for non-teaching Non-teaching personnel. personnel. But they have to file a service obligation. Mayroong contract po yan. May contract pala Oo. sila pipirmahan. May pipirmahan na contract po Okay. yan. Kasi, kasi Yes, sir. kung mayroong service contract, kaya nga 6 months. Mm-mm. Yun din sa non-teaching personnel, 6 months din. 6 months din.
Ganun din, 6 months sa teacher. If you can extend for another 6 months kasi hindi mo natapos, you are allowed, but without payment. Yeah, without pay. So mga kaibigan, we have touched some of the benefits and leaves, Yes. kinds of leaves for our teaching and non-teaching personnel. Sir, isusurprise pa natin sila. Itatabi muna natin yung mga iba Yes, sir. because I would like to have you back again in our Leksyon Pangasinan Radio na paaralan pa para mas mapaliwanagan pa natin yung ating mga guro, mga teaching and non-teaching personnel po natin sa SDU1 Pangasinan on their benefits as embodied dyan po sa handbook na inihahanda po ng ating Sir Yes, Erwin sir. po dito. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir, maestro. Yes, sir. So Salamat po. maraming salamat po ulit, Sir Erwin. I will... Yes, sir. um, May pleasure po na palagi po dito kasi para sa mga kaguruan at sa mga non-teaching personnel po ito, Opo. sa atin po lahat. Yeah. At kayo po ay naninilbihan para sa kanila, sir. Yes, sir. Maraming salamat. Maraming Yes, sir. salamat Thank you din for po, your sir. time. Balik po tayo ulit dito ha. Pagka Thank sa you, mga sir. susunod na natin, episode po natin. Opo. Kasi marami pa po yung leave na tatakal natin. May mga leave for special law. Yeah. Like, Special. Tama yung special. Meron pa tayo. mayroon po tayong yung battered women Oh, yun. at saka po yung sa gynecological disorder. Like for example, they have been operated with myoma Yun. o yung may cancer on reproductive system. Yes, sir. They are given a privileged leave again. Leave also. Yes. Okay? Okay. So yun. Yan. Tatalakayin po Okay. yan ng ating Sir Erwin sa masusunod po ng mga panahon dito po sa Yes. ating Leksyon Pangasinan Radyo na Paaralan pa. Again, Sir Yes, sir. Erwin, thank you so much. For Maraming your time. salamat din po. Salamat. Mabuhay po kayo. Yes, sir. Thank And you. stay healthy, Sir Erwin. Yes, thank you very much. Yan. Magpapatuloy po tayo mga kaibigan sa ating palatuntunang leksyon na Pangasinan, Radyo na Paaralan pa. At samantala, narito muna ang pagpapakilala ng ating himpilan.
District Supervisor sa Burgos District. No, ha? Nasa Burgos po sila ngayon. At ang topic po natin, pag-uusapan po natin yung suporta na binibigay ng local government unit sa bayan ng Burgos doon po sa digitization at bayanihan tablets na inumpisahan ng ating SDS, Schools Division Superintendent, na si Dr. Sheila Marie A. Premisillas. At ngayon, positive po yung turn, yung positive po yung result, no, ha, na natatanggap ng ating Burgos District mula sa LGU. At we have online our Public Schools District Supervisor, si Dr. Leanne B. Boston. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Magandang umaga, sir. Magandang umaga sa ating pinakamamahal ng Superintendent, Dr. Sheila Marie A. Premisillas. Sa pagkakataon po na naimbita po ako sa programa pong ito. Yes, ma'am. Ma'am Leanne, kumusta na po ang ating preparations for October 5? At muna po, sir, ready na po ang ating mga paaralan. Nagkaroon na po regulation, so nakita na po namin na naihanda na po lahat ng mga kakailanganin po para sa opening po sa October 5 po. So kung baga 100 ready. Yeah. 100 ready po ang lahat ng mga paaralan po. Wow, magandang pakinggan po yan, ma'am. At ready na pala ang ating bayan ng Burgos, ang Burgos District. Ma'am, support. Kumusta naman ang suporta ng mga stakeholders natin sa ating BELCP, LDM ng Schools District? Ito po isang pagpupugay po sa ating pinakamamahal na mayor po. Dahil po sa paggabay ng ating mahal na superintendent po, naging positive po ang kanyang advocacy ng ating superintendent po dahil una po kung ipahatid ko na rin po na una po noong August 26 po ay naibigay na po ang unang suporta po ng bukso ng suporta para sa education kung saan po naibigay po ang 26 po na TV, smart TV, Opo. and mga iba't iba pong kagamitan para po magamit ng mga guro para sa darating po na pasukan. So, amounting to 615,000 po. 650,000. Yes po. Yan po ang unang bukso po ng suporta ng lokal na pamahalaan ng guro sa pinamumunuan po ng ating pinakamamahal na Mayor Ronald A. Ngayawan po. Wow, so ibig sabihin yan, ma'am, meron pang kasunod kasi unang bugso pa lang yan eh. Yes po. Ang sukasunod po, dahil nga po nagkaroon po ng courtesy call po at nailata po ng ating mahal na superintendent noong September 2 po, pumunta po sila sa bayan ng Burgos at nagkaroon po ng nailata po ng ating SDS sa ating mahal na mayor po yung kanyang advokasya at hindi po nag-asubili ng ating mayor na magbibigay po ng 100 pong tablet. Yes. Po. So, ang initial po ay turn over na po bukas. So, bago pasukan po ay meron na po yung tablet po, yung bayanihan po. Bayanihan tablet. Tablet po. Yes, na po. turn over po bukas ng LGU sa mga school heads po. So, bukas po. Wow! Congratulations sa ating LGU Burgos sa kanilang suporta sa ating mga guro. Yan po. Opo. So, kumusta naman po yung mga enrollees natin sa ating mga eskwelahan sa schools district po natin, ma'am, para sa school year 2020-2021? So, ang mga mag-aaral po talaga ay hindi naman po nagbago ang percentage when it comes to enrollment. Opo. So, handa po kahit sa pandemya ito, handa po ang mga mag-aaral po na pumasok. So far po, mayroon tayong 98%. So, for a total of 4,813 po ang mga enrollees po ng Burgos District po for the elementary and secondary na po. Wow! So, doon po sa numbers na yan, ma'am,
Meron po kayong statistics kung ilan po ang galing sa private schools na lumipat po ng mga public schools po natin? Ang tinatansya po ngayon po, ang nakuha po namin na data po, parang 20% po ang lumipat po sa public school. Kasi po nga, yes, po 20% ang population po na lumipat sa mga public school. Marami-rami po yan, ma'am, ha? May dalawa po na private school po dito sa Burgos, ang St. Isidore at yung St. Adelaide po. Opo. So yun po yung nakikita namin na kaya dumami po ang enrollment po sa elementary. Yun. At sa public schools po. Opo. Ma'am, hingi po kami ng update sa mga sub-office management po ng Burgos. Yun nga po yung ang ganda-ganda po ng programa na nagkaroon po kami ng divisions of office po kung saan na-deploy po yung mga ADAS, mga bookkeeper at nabigyan po rin kami ng nabigyan na po ng AO, Administrative Officer po. So kung with regards to the services na para sa mga guro, mabilis po ang proseso po. Maganda po yung proseso kasi yung halimbawa sa mga incentives na lang po with regards to loyalty, noon po December nakakatanggap. Yes, Kung ma'am. halimbawa within the year, maglo-loyalty sila ng September. Yes, ma'am. Pero po, pag may budget na po, agad-agad po na makukuha, hindi na naantay yung December po para maibigay po ang mga incentive. So far, meron pong 80 po na 80 teachers na nakatanggap po ng kanilang incentives, loyalty po. Opo. Kung September po, yun po ang kagandahan. At meron na din po tayong liaison officer na sila yung nakikitransact ng business. So, lahat po na dito, hindi na sila yung ma-iskulit na travel pupunta sa division office para lang po maghatid ng mga report. So meron na po tayong liaison officer. So yun po ang ikinaganda po ng pamamalakad ng ating mahal na superintendent. So, nakikita niya ang hirap po ng mga taga dito sa grassroots po. Oo. So, satisfied kayo, mama. Nakikita ko sa statement po ninyo. Masayang-masaya Yes, sir. po kayo. Yes, sir. Galaw na po, sir. Malayo po ang Burgos. Pag pupunta po dyan para mag-submit ang mga iskulit, they will hire also transportation para makarating dyan. So far, ang pag-arkila po is 2,500. Oo. Pero pag Laki, ang liaison officer, magbibigay lang ang liaison officer, rotation basis, yung travel lang talaga na actual fare, ang naibibigay ng iskulit po ang naibibigay. So nakatitipid, malaki po ang katipiran po para po sa transpo. Kasi malayo po ang Oo Burgos. nga, no? 50 kilometers from the school, district office to the division office, 60 kilometers po. So malaki pong katipiran kasi nga, yung sinabi ko, pag mag-hire ka ng sasakyan, it costs 2,500 po. Malaki-laki po yan. So we can understand, ma'am, kung bakit hindi po namin kayo ma-personal na ma-interview dito because napakalayo talaga ng Burgos mag-travel papunta pa dito sa Lingayen. Yes. Opo nga sir, yun po. Gusto ko man na pupunta po personally, pero po may mga mission din po kami dito na ginagawa po in preparation for the Yes, opening ma'am. of po. Oh, yan. Alam ko, busy-busy po kayo, ma'am, sa inyong preparations ngayon. Lalong-lalo na, we only have how many days more to be ready para sa October 5 opening. Kaya, congratulations po, ma'am, sa Burgos District sa inyong mga preparations at good luck po sa inyong lahat yan sa October 5. At Dr. Lian Boston, ma'am, can I have your parting message, ma'am? So sa ngalan po ng kaguruan ng Burgos District, maraming salamat po sa pag-imbita at naibahagi po namin din ang best practice po kung paano kami po binigyan ng suporta ng ating mahal na mayor, ang ating LGU, sa Yes, mga ma'am. kailanganin namin. So inaasahan po pa rin namin, hindi lang po ito yung binibigay na suporta, meron pang another batch po
continuous po ang pagbibigay ng ating LGU sa suporta po para sa mga mag-aaral para maibigay po ang dekalidad na edukasyon sa bayan po ng Burgos. Yun lang po. Yan, thank you so much, ma'am. And good morning po at maraming salamat din po sa inyo, ma'am. Mga Thank you kaibigan, din po. yes, ma'am. Mga kaibigan, si Dr. Lian B. Boston, ang ating Public Schools District Supervisor ng Burgos District. At tabayanan po ninyo, mga kasama po naman natin ngayon, sina Dr. Susan Rakrakin, hindi po siya rakista, pa-apelyido lang po. Iyan, Madam Belinda. Yan, Madam Belinda Dicena, ang ating Administrative Officer 4. Sila po yung head ng Asset Management Unit. Pag-uusapan naman po natin yung procurement process po natin. And then we also have with us Ms. Nelia Santos, ang ating Administrative Officer 4. Siya naman po ang head ng Personnel Unit. At pag-uusapan naman po natin yung reclassification and upgrading of items and positions. Yan. At ang tabayanan po ninyo, mga kaibigan, mga guro, mga magulang, mga mag-aral, yung ating panayam uli kay Dr. Sheila Marie E. Primesias, ang ating Officer in Charge sa Schools Division Superintendent dito sa SD1 Pangasinan, para sa mga updates on new normal in education. Huwag po kayong bibitaw ha. Manatili lamang po kayo dyan sa inyong mga kinaroroonan. At ngayon, bababatihin na po natin ang ating mga guests this morning mula sa ating dito sa SDO1 Pangasinan. Ano ha? Saglit lang po ma'am at ilalagay ko tong inyong mikropono para po kayo marinig. Ma'am, dito po kayo. Lapit lang po kayo dito. Yan. Muna babati sa atin ang ating head ng Asset Management Unit, si Madam Belinda Dicena. Magandang umaga po sa inyo, Madam Belinda. Magandang umaga po, Sir Yeah. Joseph. Maestro na lang po. Maestro. At syempre, sa lahat ng ating mga kaguruan, lahat po ng ating kasama dito sa SDO1 Pangasinan. Yan. Kumusta na po kayo? Lalo na pala kay Ma'am Sheila dito. Oh, yun. Ma'am Sheila. Yan. Si Madam Nelia Santos naman. Madam Nelia, kumusta na po kayo? Mabuti naman po, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat ng mga kaguruhan ng SDO1 Pangasinan, mga school heads, saka mga non-teaching personnel na nanonood po at nakikinig ngayon. Yan. So, unahin na natin si Madam Belinda. Yung procurement process, paano po ba ito, ma'am? Ito po yung mga gamit po sa ating mga opisina Opo. na pinoprocure. Pero, all assets procured should be in accordance with RA 9184. Mhm. Dapat po nakalagay lahat yun sa APP na ipine-prepare po natin. Yun. Ay, yung- APP. bago natin gawin yun, Opo. dapat may PPMP na gagawin ang lahat ng mga units sa division natin. Oo. So, lahat Based yan. on that, Opo. sa PPMP, tsaka tayo gagawa ng APP. APP. Na isasubmit natin sa DBMPS, yun ang basihan nila para dun sa ating procurement. Yun. Ang ginagawa yun, every 15th of December, Mm-mm. every year. Every year. That is in preparation for the next school year. Next year, next administrative year. Apo. Kasi yung procurement na yan, ang allowed lang, kung ano yung nandoon sa EPP, yun lang ang allowed na ipo-procure po natin. Yes Ganun po po. ba yan, ma'am? Yes po, sir. Oo. Hindi tayo pwedeng mag-procure ng isang item na Wala. hindi po nandoon sa EPP po natin. Exactly po, sir. Yan. Ngayon, ma'am, meron po bang exemptions to the rule na kahit wala sa EPP, dahil sa kailangan ng school, pwede rin po ba tayong mag-purchase ng wala doon sa EPP? Pagka sa school, meron naman silang ibang APP na ginagawa din based sa kanilang pangangailangan. Based sa kanilang Opo, pangangailangan. pangangailangan. Pero all schools, ma'am, are required to prepare po. an annual procurement plan, APP, at saka yung EPP nila. Opo, Yan. kailangan po. Kailangan po yun. At yun ang sinusundan talaga. Ganun po talaga mga kaibigan sa gobyerno. Na bago po sumunod yung isang taon, naghahanda na po kung ano yung mga Yes po. kailangan sa school. Inihahanda po yan, nililista po yan. Para pagdating ng isang taon, yun po yung, alam na po kung paano natin gagamitin yung pera ng
gobyerno. Yes po. Yan, yun po yung purpose nun. Kaya meron po tayong APP, Annual Procurement Plan. At the same time, parang pag-prepare din po yan ng budget. Opo. Oo. For the Nakabudget next na po. administrative year. Yan po, di ba ma'am? Yes, ma'am. Yes, Opo. po. So, may allowable amount o certain amount po na may limitations po ba doon, ma'am? Kasi ang pag-procure namin ay quarterly, sir. Quarterly. Opo. Pero bago yung pag-procure natin, kailangan po mag-prepare tayo ng APR based po doon sa kanilang request. Oh, ano yung Yes. APR, ma'am? Yun po yung Agency Procurement Request. Request. Okay. Opo. Kasi kailangan natin mag-procure muna sa DBM. Mhm. Pagka wala po sa DBM, lahat po nang wala sa DBM, pwede tayong mag-request sa outside source. Outside source. Ayun. Doon po tayo magpe-prepare ng RIS, PR. Yes, ma'am. Opo. Ma'am, doon po sa pag-procure ng mga equipment, kailangan ba na yung supplier natin may field chips? Kailangan po talaga. Kailangan talaga yun? Yes, sir. Oo. May, Pagka kasi 50 and above, kailangan na po siyang i-fill jeeps. basta 50 and above. Opo, sa ano na lang, conspicuous place. Ayun. Gusto ko lang linawin po sana, yung Yes, sir. APR, Yes, ma'am. Yes, ma'am. yung Ano po yun? kung request natin sa DBM, pag wala po yung mga items na ni-request natin, kailangan nating humingi ng certificate of non-availability of supplies para nakapag-request tayo sa iba. Yun. Makapag-outsource tayo. So magandang matandahan po natin yun. Opo. Oo, mag-request tayo ng sa DBM. Certificate of non-availability Certificate of of non-availability of supplies. Opo. Yun. Kasi nangyayari po yan, ma'am, ano po, bigla na lang po nauubusan. Halimbawa ngayon, nagkakaubusan na ng mga coupon bonds. Yes. So wala na available sa market. So anong gagawin natin ngayon? Yun ang kailangan natin ngayon. Kailangan natin mag-request muna sa kanila. Yes. Ngayon, pag wala talaga at kukunti yung maibibigay, kailangan nilang magbigay ng Certificate of Non-Availability. Ang magbibigay niyan, yung pinagkukuhanan. Opo, DBM. Ay, DBM na mismo Opo, ang magbibigay. maestro. Kasi Okay. sa DBM talaga tayo muna kukuha. Yes. And how will we do that? Paano po tayo hihingi ng Certificate of Non-Availability sa DBM, ma'am? Ganito po yun, sir. Mag-prepare po kami ng APR. Yun po yung Agency Procurement Request. Yes, ma'am. Lahat po ng mga request ng units, nakalagay doon. At kailangan po, meron sila. Kung wala, kailangan nilang magbigay ng non-availability Yun. para makarequest tayo sa iba. Diba? Para By makarequest. preparing naman ng PR. Yun yung purchase request. Okay. At So, doon yun. sa purchase request, kailangan nandoon na yung mga amount. Aha. Apo. Tapos, after ng purchase request naman, pag napirmahan na ni superintendent, yung sahod, bibigyan natin ngayon sa BAT. Sa BAC. Bids and Awards Committee. Bids and Awards. Ah. Para i-post yun sa PhilJeps. Okay. Ah. And then, pag na-post na sa PhilJeps, mayroon na ngayon magbibid. Opo. Pero bago yun, kailangan muna sila, accountant sila, Aha. budget. Kasi Yes. babudgetan ni, budget Opo. officer. Ayun. Okay. So, isasubmit dito sa SD1 Pangasinan for budgeting. Allocation opo. ng budget. Allocation, opo. Ah. Titingnan niya yung amount kung sapat pa doon sa quarter. Quarterly. Opo. Yeah. Quarterly naman Yes, ma'am. Doon naman sa MOOE, ma'am, ng mga public schools, paano naman proseso ng paggamit doon sa MOOE? Lalo na sa mga procurement na yan. Will it go the same process na pag 50 above and 50 below, pagka 50 above, PhilJeps na yan. Nagkakaroon na ng bidding po yun. Kasi malaking amount na po yun. Opo. Pero pag 50 below, yung usual procedure bang sinusundan natin doon? Pwede rin. Parang same lang naman sa amin sa division. Sa division? Opo. Ganon din sa MOOE yan? Opo. Oo. So, malinaw po yan na kailangan kapag walang available na supplies, we have to request the DBM for a Certificate of Non-Availability of Yes Supplies. po. Kailangan kasi yun ng COA. So, sa COA talaga? Opo, talaga. Kasi kailangan
makita niya na meron, wala. Kasi kailangan dapat lahat po ng ating bibilhin sa DBM muna. Sa DBM mo na. Pagka wala talaga, kasi karamihan, ang dami kasi eh. Kaya pagdating namin wala na, kukunti na lang. Yes, Siguro mga coupon, mga tape, ganun, scotch tape, gano'n. Yan. Sa process na to, sir, ito, i-continue ko lang po. Sige po ma'am, sige po. Pagkatapos ng purchase request at na i-purchase na po, doon na papasok yung PO, purchase order. Purchase order. Na if meron na pong mga suppliers. Yan, oo, suppliers na. Aaligid-aligid na yan. Alig-alig. Hindi, titignan nila doon sa Philjeep. Kung Philjeep, kaya so, nila. yan. Doon, maglalaban-laban sila. Tama yun. Lowest bid naman yun. Oo. po yun. Magsasabit sila ng bidding Yes, nila. Kung kasi sino yung sino po- pinakamababa ng Siyang bidding niya, siyang panalo. Opo. Ano yun? 3 bidders? 3 bidders. 3 bidders, tapos bubuksan isa-isa yan. Opo, Oh, sealed. naka-sealed yan, ha? Sealed yan. Naka-sealed yan sa isang envelope, and then bubuksan yan isa-isa ng Bids and Awards Committee, at titignan nila kung sino yung lowest bidder na pwede siya makapag-supply din. Yes. Kaya niyang isupply yung kailangan. Yan. So, they are allowed only for 7 days. O depende po sa dami ng mga supplies items. Okay. So, for that 7 days, magde-deliver na sila. Bago yung pag nag-deliver po sila, meron po silang, may bibigay po silang DR, Delivery receipt. delivery receipt, kasi yun ang kailangan ko para maipa-inspect ko rin sa COA. Yun. May inspection pa rin ng COA. COA, talaga. Ganyan po kahigpit mga kaibigan, yung kung paano bantayan ng gobyerno yung pera ng gobyerno. Yes. Na kailangan natin ng commission on audit, we have to undergo certain process, yung mga kailangan sundin natin yung steps by step na nakalatag po dyan para hindi po natin ma-violate yung mga administrative orders ng mga yan. Ang dami po pong process yun sa PO. After the inspection, unang-unang mag-inspect yung dito sa atin. Yes, ma'am. Inspectorate team Opo, ng SDO. Then after that, kailangan tawagin ko na si COA and her team. Yes. Inspectin niya lahat. Titignan niya isa-isa, PO, IER, tsaka yung DR. DR. Pag walang isa doon, Wala. Hindi siya pipirma. opo. Oo, Kasi yun din ang kailangan sa kanyang Oo. Kita niyo mga kaibigan, hindi po ganun kadali mag-disburse ng pera ng gobyerno. Yan po pinapaliwanag po natin sa inyo para maintindihan po ninyo how the government operates and how the government spends the money of the government mismo. We have the Commission on Audit. Kaya nga meron tayo. That's an independent constitutional body po yan na siya pong nangangalaga. Nag-a-assure na yung pera ng bayan talagang well spent doon sa dapat na paggagamitan. Yan. So ano pa po yung mga... After the inspection, pwede na namin silang ibigay sa mga requesting unit. Kung sino po yung mga accountable officer. Bibigyan namin ngayon sila ng mga PAR. Ayong PAR, Yes. Property Acknowledgement Receipt, na kailangan pirmahin nila. Yun yung above 50,000, doon natin ilalagay. Yes. Ngayon, pag ang kanilang request ay less than 15, Yes, ma'am. doon tayo sa ICS. Oo, sa ICS. Opo. So hindi porkit halimbawa ako ang official, hindi porkit ako official, basta-basta ko na nilalabas yung pera. Hindi ganun po yung proseso, ha? Hindi po. Tsaka meron talagang kailangan na resibo sila. Yes. Napipirmahan. O kasi liliquidate din yan di ba ma? Opo. Tapos pagka nag-retire sila, kailangan may return slip, kailangan namin yun. Yes, ma'am. Na makita rin yun. Kung Oo. hindi nila pipirman kailangan clearance. At saka titignan din yung pricing. Is it reasonable? Opo. Yun, di ba ma'am? Kasi para maiwasan yung overpricing na tinatawag Yes, natin. correct. Opo. Oo. Dapat reasonable. Meron talagang ceiling yan na susundin ng ating gobyerno para makita na tama lang yung presyo na yan. Di ba ma'am? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ayan. Sumalino na po yung procurement po natin mga kaibigan with Madam Belinda. Susunod naman natin si Madam Nelia kasi kanina patahimik dyan eh. Ma'am, ano naman yung reclassification
And upgrading of items sa mga positions po natin. Ano na po yung ginawa natin dito sa SD1 Pangasinan, Ma'am Dal? Okay po. Sa kagawaran ng edukasyon, may mga paraan po kung paano ma-promote ang isang teacher, ang isang school head, or even the non-teaching personnel. Una, yung reclassification of position po. Dito, pag nag-request ka ng reclassification of position, ibig sabihin walang existing vacant position po. Okay. Ang i-request po natin ay yung sariling item natin Okay. na ma-reclass sa Yes, higher ma'am. position, provided na you meet the qualification set forth under DepEd Order Number 97 Series of 2011, particularly for school heads po yun. Memoryadong naman. Oo. Opo, sir. Isa rin pong paraan ay yung promotion with existing vacant position. Okay. Dito naman po, pinapablis natin yung vacant position, then nag-invite po tayo ng mga applicants to apply. And then, ipopost natin yan sa civil service, bulletin of vacant position, o kaya sa job portal natin, para mabasa po nila yung mga qualifications, saka kung kailan yung deadline of submission. Okay. Then, yung isasala po natin yung mga applicants na nag-apply po doon for that particular position. Then, ikakandak natin yung initial assessment. Okay. Yung mga nakapasa sa initial assessment will undergo the selection process. Okay. Okay, doon po, ikakandak po ng personnel selection board. Mahigpit pala, Ma'am, ha? Yes po, sir. Okay. Talagang sinasala natin, kinukuha talaga natin yung talagang deserving Yes po, sir. sa position na yan. Okay, sige po. Dinidetermine natin doon sa initial assessment kung ano yung qualification ng bawat aplikante Okay. vis-a-vis the QS being required by the position. Okay. Pag pumasa po sila sa initial assessment, sir, mag-undergo sila ng further assessment, Okay. such as paper evaluation, titingnan natin yung mga accomplishment nila sa relevant experience, yung mga trainings attended nila, kung related ba doon sa position na ina-applyan nila. Yes, ma'am. Then after that, pwede rin tayong mag-administer ng exam to determine their potentiality. Then oral interview. May oral interview Yes pa. po. Para makita natin yung kanilang communication skills, alertness, human relation, decisiveness, and so on and so forth. Yes. So that in a way is an assurance sa ating mga sa taong bayan na yung mga kinukuha natin talagang nag-qualify dun sa Potential po position talaga. na in-applyan po nila. Yes. Yan. So dapat sinusundan talaga yan, proseso na yan, Yes, ma'am. Ha? sir. And then, pagkatapos po ng evaluation namin, nagkakaroon po kami ng comparative assessment result. At doon po yung tinatawag natin na rank list or Rank list. qualified applicants. Ah. Then, ipipresent po natin yan sa ating mahal na superintendent Okay. para makapili siya ng i-appoint niya based on our assessment. I-recommend po natin yung top 5 ranking candidates. Top 5. Opo. Okay. Para makakuha siya ng i-appoint doon. Pero take note po, the appointment is discretionary in nature. Yes, ma'am. Ibig sabihin, Yes. ang ating superintendent ay mayroon siyang Discretion. discretionary power Yes. to select among the top 5 Yes. who is most qualified and who possesses the superior qualification Yes. for that particular position. So lilinawin lang natin, ma'am. Doon sa reclassification and upgrading of items and positions, walang shortcut. Wala po, sir. Dadaan po sila sa assessment. Yes. Kung naka-qualify po sila, na-meet nila yung criteria saka yung mga qualification na nandoon. And it applies to all. Yes po, sir. Yun. So malinaw po yun, mga kaibigan. Ha? So walang shortcut. Wala Kung ano pong yung, shortcut. ano yung panuntunan, yung po ang sinusunod natin na sinusundan po natin. Okay. No more no less. No more, no less. Well said, Ma'am Nelia and Ma'am Belinda. Unless meron pa kayong idagdag sa atin para sa mga teachers po natin. Sige, Ma'am. Ma'am Nelia. Aside from the promotion with existing vacant position, mayroon din tayong tinatawag na upgrading of position. Para sa mga Upgrading. teachers naman dito, sir. Promotions yan, ano po? Opo, Yeah, promotion okay. pa rin po. Hindi mo pwedeng i-request yung upgrading of position kung hindi ka pa nag-request ng approval ng iyong ERF. Okay. At mayroon din tayong mga Ano what is ERF? qualification for that. Ano yung ERF? Equivalent record form.
Equivalent record 4. Yes, sir. Okay. Doon po naka-reflect yung mga educational qualification, teaching experience, even trainings attended. Okay. Para, halimbawa, ang isang teacher ay more than 20 years na in service, pero Yes. T1 pa rin, sir. Yes. Pwede siyang magpa-ERF para makapromote naman siya sa T2, provided na mayroon siyang 20 units. 20 units Masteral units. Masteral Opo. units. Okay. Okay. Talagang requirements, mandatory Yes, po ba sir. yun, ma'am? Dapat siya ay BSc graduate or DELED graduate plus 20 years in service and 20 units in master's degree. Okay. Pero halimbawa, kung kulang po yung 20 units, hindi pa niya natapos, halimbawa lang, nakakuha lang siya ng 17 units, mayroon naman tayong tinatawag na areas of equivalent. Okay. Okay? One is sa teaching experience. Ay, consider po ninyo Yes, yan. sir. May Okay. equivalent unit po yun. Yes. Pag sa public school po, in every 3 years, is equivalent to 1 unit. Kaya Okay. kung 9 years ka na, mayroon ka ng 3 units, sir. Oo. Okay. Then Ganun pala yun, ano ha? Opo. Okay. And aside from the teaching experience, mayroon din yung attendance to trainings. Okay, or seminars. And you, as a proof to that, you'll be asked to submit mga certificates mo. Yes, sir. We need the original copy. Original copy? Okay. For every 25 hours of trainings attended, entitled po yan ng equivalent to 1 unit po. So, maganda rin po. Yung mga kaguruhan natin na hindi pa nila alam kung paano mag-avail ng ERF, ito po yung pagkakataon nyo na. Oo, lalong-lalo na yung Malaman. Teacher 1 na, pero Teacher 1 pa, pero Yes, retirable sir. na. Opo. Iyon ang dapat naman promote Ang mahirap kasi, sir, wala silang units earned. Kaya hindi natin sila pwedeng ma-i-reclass or Yes. mapa-ERF man lang. Kaya while you're still young, Yes, kailangan talaga dapat yung mag-aral. opportunity, grab ng grab, mag-aral na mag-aral tulad ng ginawa ni Madam Sheila. Di ba? Araw ng araw, kaya para mabilis yung inyong. Siyempre, pag nag-aaral kayo, mabilis din yung promotions. Yun, di ba ma'am? Yan. Sa picture 3 naman po, sir, kailangan ng completion of academic requirement. Academic or at requirement. least 42 units, masteral units. Para nakakwalify for ang ERF. Teacher 3. May takas po ba sa Teacher 3 ma'am? Wala na po, sir. Wala ng teacher 4. Sa ano po? Wala na po. Teacher 3 lang. Head teacher na lang, master teacher, ganun. Yun na, head teacher, master Yes. teacher, principal. Opo. Hanggang P3 lang po yung from teacher 1 to teacher 3. Teacher 3. ganun po, sir. Okay. Sige pa, baka may meron pa ma'am, wala na. Medyo wala na. Okay. Nasabi na lahat ni Madam Nelia. So, Madam Belinda, Madam Nelia, thank you so much for your time. Can I have your party message now para sa ating mga guro? Okay. Sa mga kaguruhan po natin, kung gusto ninyong ma-promote for career advancement, kailangan po natin kumuha ng mga masteral units para naman umangat po tayo. Hindi lang po sa teacher 1 lang tayo lagi. Yes, tama po yun. Maraming salamat po. Mangarap po tayo lagi. Libre po mangarap. Kayo, Madam Belinda. Madam Belinda naman. Yes po. Sa mga kaguruhan naman natin, ipapaalala ko lang po, malapit na po ang December sa preparation po natin ng APP. Yes. Yes. Bibi. Kailangan po, every 15th of December. Yun po. Yan. Thank you so much ulit para sa ating mga guests po Maraming natin. salamat po. Yes po, Madam Belinda, Madam Lilia. Salamat, sir. Tabayan po ninyo mga kaibigan. Susunod po ang ating Principal 4, si Madam Dr. Susan Rakrakin, Principal 4 ng Tagudin National High School. Tagudin, di ba sa Ilocos Norte ito? Hindi naman. Tagudin National High School, Schools District, Mabini. Sa Schools District of Mabini mga kaibigan. Susunod po kagad right after ng ating pakikipagpanayam kay Madam Belinda at kay Madam Nelia. Para po sa update of the preparations of the school for the opening of classes on October 5. Yan. Si Dr. Susan Rakrakin. From Mabini pa sila, nag-travel sila all the way from Mabini to Lingayen. Yan. Ma'am, dito na po tayo. Meron din palang Tagudin sa Mabini. Akala ko sa Ilocos lang to. Ilocos Sur, di ba? Ilocos Sur is Tagudin. Yan. Tagudin. Hello ma'am, good morning.
Nice to have you here in our section. Pangasinan, radyo ng paralan pa. Definitely, hindi naman po kayo rakista. Hindi po, sir. Ayun, family name lang po nila. Good morning po, ma'am. Dr. Susan Rakraken, ma'am. Good morning po. Kumusta na po kayo? And how is Mabini, the district of Mabini? Okay naman po. By the way, good morning po sa lahat. Yes, ma'am. Thank you Good po morning for din po. inviting me in Leksyon Pangasinan. It was a great privilege for me to here today. It's also our pleasure, man, to have you here with us. Thank you, sir. Sa ating leksyon Pangasinan. Opo. Medyo, ang ganda boses mo, mga hearts. para tuloy sabi ko, rockista talaga yata si Ma'am. Kako, ang ganda ng boses niya eh. Ma'am, kumusta po? Ang ano po update natin sa mga schools po natin sa Mabini, lalo na, we only have how many more days to go before the opening of classes October 5. Yes, sir. Sa paghahanda po ng Pambansang Mataas na Paaralan ng Tagulin sa taong panuruan ng 2021, umaharap sa napakalaking hamon dulot ng pandemyang Yes. COVID-19. Yes, opo. Hindi lamang ang ating bansa, Mhm. kundi ang buong mundo. Subalit, hindi ito ang dahilan upang hindi harapin ang new normal ng panahon ng Tama po yan, ma'am. edukasyon. Tama po yan. Layunin pa rin ng DepEd na itaguyod ang edukasyon sa gitna man ng panganib. Mhm. Kalakip ang pagsarang-alang na hindi may susugal ang kalusugan. Of course, na mga guro natin sa mga mag-aaral. Opo, Oo. kalusugan ng ating mga ang kapakanan ng ating mag-aaral, Mhm. maging ang kaguruan sa bawat paaralan. Yes, ma'am. Tunghayan natin ang kahandaan ng Pambansang Mataas na Paaralan ng Tagulin National High School po. Isinalang-alang ang health protocols na itinakda ng gobyerno tulad ng paglalagay ng paalala na dapat ugaliing magsuot ng face mask. And At- face shield. Yes. Including face shield. Yes, sir. Yes, ma'am. Opo. Kasi ang buong lalawigan ng Pangasinan is now under an ordinance na nag-uutos po na aside from face mask, all must be wearing face shield also. Pagka sumasakay ko ng mga jeepney, mga public utility vehicles, kapag ka napupunta sa mga offices, private and government, kapag napupunta sa mga public markets at saka mga malls. Yan. Sa paaralan naman, wala naman tayong face-to-face, di ba ma'am? Yes, sir. Opo. So, kumusta na po ang yung nakapag-distribute na po tayo ng mga modules po natin sa mga Yes bata? po. Kahapon po. Nakapag-distribute na kayo. Opo. Kumusta pong enrollment natin sa Mabini? So far, sir, sa school namin, nag-increase ng 3% lang. 3%. Opo. Mhm. At least, magandang bagay na po yun. Of course. 3% is 3%. Yes, sir. Yes. Kaya, maganda rin yung na gagamit namin ng tama Yes. ng aming iuwi Opo. sa mga health essentials na kailangan ng mga kaguruan natin, Yes, ma'am. yung ating mga mag-aaral. Mhm. Kaya, yun ang binigyan namin ng focus, sir. Focus niya, yan. Kumusta naman ang support ng LGU natin, ma'am? 100% po naman ang support ng LGU namin sa Mabini, sir. Mhm. Ano po yung mga binigay nilang support sa inyo, ma'am? Nagbibigay sila, sir, ng mga materials na ginagamit namin para sa mga laboratories, mga Mhm. health essentials. Yan. Tsaka, pag-uusapan din nila kung paano nila kami bibigyan ng tablet. Wow. Yun ang pangako nila kay ma'am. Yan. Ilan po yung pangako nilang tablet? Hindi pa nabanggit kung ilan. Wala pa po. Basta Pero pinag-aaralan on the process. the process na Yes po. naglalaan na sila ng budget ngayon para sa bayanihan tablet natin. Yes po. Yun. So, kumusta naman ang kuha natin? Yung provision ng internet doon, okay naman. Okay naman po. Kasi doon sa school namin, sir, Tagulin National High School, yun yung pinakamataas na barangay ng Mabini. Nasa bundok, Hindi naman, sir. Kaya lang, mataas lang talaga ang lugar. mataas lang talaga yung lugar. Opo. Kaya yung access ng internet, okay siya. Oo, kasi mataas eh. Opo. Oo. Kung nga, hindi pa ako napupunta sa Tagulin actually. It's the first time to parang hear na, kasi ang alam kong Tagulin talaga, Ilocos Sur. Yes, sir. Oo, yung boundary ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Tagulin.
Magandang Tagudin National High School, sir. Ay, magandang barangay Tagudin kasi just after the last barangay of Alaminos City, mga Alos. Kung alam niyo po yung Proton. Proton, Pilipinas dati. Yes, oo. Yun po, Malayo yun. yun po yung boundary ng Alaminos at saka Mabini po. Ah. Yun po yung first barangay of Mabini. Mabini, oo. Kasi yun yung way papunta ng Zambales dito. Yes ma'am. po. Opo. So, yun pala yung doon. Burong dukin na yun, ma'am. Yes, Mataas sir. talaga yung lugar na Yes yun. po. Oo. So, handa na ba yung mga stakeholders natin? Mag-usap na yung mga stakeholders natin sa school po ninyo. Supportive naman po sila sa inyo sa school. Yes po. Oo. Lalo na yung mga magulang natin. Opo, sir. Kahapon din nag-distribute na kayo. Anong yung reaction ng mga magulang po natin? Happy naman po sila, sir. Hmm. Kasi yung orientation na ginawa namin sa kanila, naintindihan po naman nila. So nagkanda pa kayo ng orientation? Yes, sir. Prior Before, to the oo. opening of the classes Yes, on sir. October 5. And then, doon sa distribution kahapon, nagkaroon ulit ng orientation again. Kahapon ulit. Opo. Oo. So, I believe, handa na Mabini. At salamat ma'am for the opportunity and for your time traveling all the way from Mabini to Lingayen just to be here with us. Kasama niyo yung mga teachers po ninyo sila ma'am? Sila po ang Abante Mabini staff po, sir. Abante Mabini staff, ano po yun? Yun po yung inorganize namin, sir, before the Town Fiesta of Mabini last year. Tinap kami ng aming mayor Opo. to organize, and then tsaka si vice mayor. Opo. Kaya na-organize po namin yung Abante Mabini. Kaya kami po ang nag-cover sila ng Town Fiesta last year ng Mabini po. At ito'y kinabibilangan ng mga School paper advisors, sir, ng Mabini District. district. Elementary and secondary. Hindi na mga bata yun ma'am. Hindi po. Kaya inadapt din ng DepEd na yan, sir, sa amin. Okay. Kaya yan, kami na po ang... That is one of your best practices sa Yes, Mabini. sir. Opo. Kaya meron na po kaming Abante Mabini. Yeah. Kung nakikita niyo yung meron na po kaming upload. Opo. Yung pumunta si Ma'am Sheila noon, sila na po ang nag-cover. So nice to hear that. Meron pala Abante Mabini na kinabibilangan ng mga bata, Yes, ng mga sir. youth. So ma'am, good luck po sa inyo sa opening of school sa October 5. At sana lahat po tayo healthy and strong on the opening of classes. At lalong-lalo na sa bayan ng Mabini, sa Tagudin. Maraming salamat po, sir. Ma'am, can I have your parting words na? Pagbati po sa ating mga schools. Ang mga grupo natin sa Tagudin. Mga kaguruan ng mataas na paralan ng Tagudin National High School, nandito na ako sa Yes! Leksyon, Pangasinan. Pangasinan. Kaya tangkilikin natin ito. Ang ating bagong PSDS ngayon, Sir Joey Casirial. Maraming salamat po sa binigay na opportunity din ninyo na mapanayam nyo ako ngayon. At Yes, makita rin po kayo. Our pleasure, ma'am. My pleasure. Maraming Nice to salamat meet you, po. ma'am. Ladies and gentlemen, ang ating pong district supervisor. Wait lang. Ang ating Principal 4, na-promote kayo kaagad. Principal 4 ng Tagudin National High School, Schools District of Mabini, Dr. Susan C. Rakrak. Ano yung si ma'am? Castillo po. Castillo. Opo. Dr. Gusto ko rin, Susan. sir, acknowledge ay Sir Chris Infante. Siya Wow. po yung pinalitan ni Sir Joey. Sige po. Si Joy Boy. Yes, sir. Bago Sir Joey ngayon, sir, Opo. si Sir Infante. Yan. Okay, kumusta po kayo? Maganda bago po kayo. Again, ma'am, thank you so much. Maraming salamat po, sir. Ingat po kayo. Salamat Pabalik na po. Mabini. Sana, sir, makita nyo yung na-upload namin sa Abante Mabini. Of course, ma'am. Basta naman po sa Facebook po ninyo, Oo. Facebook page, i-add ko po kayo. Salamat po. Okay, sige po. Yan po mga kaibigan, ating Principal 4 ng Tagudin National High School, along with the Abante Mabini. Yan, di na natin nabanggit yung kanilang mga pangalan, pero dalawang gentlemen and isang lady. Yan.
Bante Mabini. Susunod po kagad mga kaibigan ang ating Officer in Charge sa Schools Division Superintendent ng SD1 Pangasinan, our Dr. Sheila Marie A. Primicias for the updates, and also with Sir Greg. Hello, kumusta na po kayo, ma'am? Yeah, magandang umaga sa thank you. Magandang umaga sa lahat ng kaguluhan ng SDO1 Pangasinan at sa lahat ng mga nakikinig, nanonood, ng mga magulang at mga mag-aaral po sa araw na ngayon. Maestro, Yes, ma'am. galing lang kami sa Kalasyaw, Maestro. Hinabol namin ito. Ganun ba? Galing na kayo ng Kalasyaw, ma'am? Yes, yes, yes. Opo, kumusta po sa Kalasyaw, ma'am? Preparations po nila. Nagkaroon tayo ng meeting sa mga school heads at sinabihan natin sila ng updates. And of course, maging ready na sila sa October 5. Yan. Alam niyo naman, October 5, pasukan na, Greg. Yes, sir. Baka kayo mga viewers po natin nagtataka at bigla ako sumalang. Papalitan ko po muna saglit si Sir Richard at Kaya Sir kakausapin Greg, mo. Sir Greg po muna tayo ngayon. Last Okay. Monday din, sinalo ko ni Sir Richard kaya sasaluhin ko po siya ngayon. Ayun. Okay. So pag-usapan po natin ma'am yung bagong lumabas na galing po statement ng DepEd through USEC San Antonio. Ito po yung mga students na may gadgets daw ay kahit huwag na daw silang kumuha ng mga printed modules. Okay, alam nyo, nung actually ko na ito lumabas ng ABS-CBN, iba't ibang statement na to ngayon kagabi sa Rappler. So nabasa natin ulit at dapat ma-reiterate natin ito, Greg. Yes po. Na kung maaari, kasi nakita nga natin yung laki ng gagastusin, kung maaari at meron na silang gadgets at nakikita natin na medyo nahihirapan sa baba. Dahil sa kakulangan ng hindi lang pera, kakulangan ng mga gamit na mga bibilhin ngayon dahil nagkakaubusan na, might as well yung mga nag-check sa survey as to printed, may gadget naman, pwede bang ipaalam na sa kanilang mga guro na hindi na sila kukuha ng printed? Printed. Opo. It's because they have now the digital files. Nakita mo naman sa statement ng ating undersecretary na kung sakasakaling yung printed nga ay hindi available, pwede naman itong maipasa through flash drive, yung po ang using mismong sinabi. yung digital files. Okay. Yes, ma'am. Maalala ko tuloy. Alam mo ba, Sir Joseph? Maestro Joseph, grabe ang pinaglaban po ng aming OIC-SDS para lang po sa online at offline Oo. modular learning po. Yes, yun Ma'am, naman yung balikan po aspect, natin yung paglalaban po natin dyan. Actually, noong hindi ako nagbago doon sa learning continuity plan natin since they start, Maestro. Napansin mo naman, January pa lang, sinusulong lang natin, nung nasa executive session tayo, ng January 27, isinusulong na natin yung digital rise. At kasi nag-umpisa na tayo ng digitization as of October. So sabi kong gano'n, ito na yung na mag-start na tayo mag-move forward. Yung sinabi natin, mag-move forward na tayo. At we take the first step na i-open na natin sa mga minds ng ating mga teachers na why don't we use technology now? Kung kaya naman, bakit hindi? Yes. Siyempre, sa umpisa, alam niyo naman, Greg, may alingas-ngas dyan. Lahat ng bago sa umpisa, may resistance. Of Kaya course, yes, ma'am. naiintindihan natin yan. Pero, yung nakita ko yung kagandahan nung magiging balanse yung print. Hindi natin inaalis yung printed, Greg, Hindi natin po inaalis yung printed. Ang gusto lang natin is balansehin. Yes. Okay, paano pagbalanse? Kasi nakita ko rin yung ayaw nga gusto nga natin maging safe yung mga bata. Ayaw natin na at least yung kanilang health. So babalansin mo paano ang gagawin kung walang face-to-face. So binalansin natin yan at nakita ko yun sa aking anak. Siyempre 6 years old. Paano na kaya? Nung wala pang klase, laro ng laro, nahon sa gadgets, sa gaming. Pero nung nandyan na yung mga teachers niya, maganda na nangyari. Kaya naman pala. So, yun ang nakita natin. Ang naging problema naman natin, yung yaya ko rin, yung yaya niya. Kasi sabi niya, Ma'am, paano ba yung module? Paano ko ituturo? Hanggang ganito lang naman yung natapos ko. Paano ko? So, nakita ko yung worry ng yaya. So, ibig sabihin, yung nahihirapan siya, much more yung mga talagang totoong, ako, at least may pagtatanungan sa akin ng yaya, no? Opo. Siyempre, mga pagtatanungan, superintendent. Paano yung iba na wala mapagtanungan? Paano na sila? So, nabalansin natin yan, naisip natin yan. Kaya nagkakaroon tayo ng mga video lessons. Maaga pa lang, sinasabi na natin, please have the video lessons.
So, nung nakita natin yun, yung sitwasyon ng anak ko, sa yaya, plus meron kasi akong kapatid na school heads din. So, lagi akong nagtatanong ano ba ang nandyan na sa baba. So, sasabihin nila talagang mahirap ma'am yung kulang na sa pera, kulang na sa ganyan. So, naisip natin na talagang hindi natin alisin talaga yung online at offline. Babalansihin natin. Parang ekonomiya yan, binabalanse. Virus at ekonomiya. Katignan mo, nag-open na ngayon. Kasi kailangan balansihin. Yes. Totoo po yan. Tama po yan, ma'am. Sakto nga rin po kasi, di ba, sabi niyo po, mahirap po talaga ang printed. Lalo pag meron tayong mga learners na mahirap bumasa. Yes. At maalala ko ma'am, last March po, naglunsad tayo ng bawat bata bumabasa. Yeah. So, remember our battle cry, no learner will be left behind. May mga bata tayo na hindi makabasa or struggling readers. So sabi ko, ano ang gagawin ng mga teachers sa mga batang ganito? Since lumabas naman yan talaga sa PISA natin na marami talaga pa rin yung, kaya nga naging national emergency yan. Huwag natin alisin yung tingin din natin sa kanila. Kahit na anong ipakita mong modules, kung hindi naman niya nababasa, anong gagawin mo? Kaya babalik ka doon sa pagbasa. At kahit na grade 5 na yan, babalikan mo pa rin yung, kung pang grade 1 na reading yan, babalikan niya doon, mag-i-start siya sa umpisa. So, my appeal to all the teachers that even if you are a high school teacher, you should also be a reading teacher. Okay. A reading teacher. Kaya, meron na kaming videos na isinen on the reading video lessons. Plus, meron tayong mga kit na naibigay sa inyo. So, gagamitin po nila yan. So, ngayon, dapat minamap na ng ating mga school heads, yung mga non-readers natin, at babalikan nila yon kasi kahit anong bigay mo ng modules dyan, kung hindi naman nila mabasa. Useless din po yun. Yes po. So, tutukan din natin ng reading habang tinututukan natin ng iba, Greg. Tama So, po. yun yung nakita ko rin. At explain ko lang, Greg, yung sa Kuiper, kasi naging mainit din ang palitaktakan dyan sa Kuiper, para ano ng ating mga teachers, naging national partner ng DepEd ang Kuiper. Way back 2016 pa po Way yan. back 2016, pero nung isinulong na ito, Established na po ang Kuiper at DepEd. established na siya, ginagamit na ito isa ibang pero nung nakita rin natin na baka pwede, why not, at naging national partner nga, pero isinusulong natin ito dun sa mga advanced ng mga bata, yung they can learn independently. So, ginawa natin yan at pipili ngayon yung mga school heads para doon sa magki-keeper talaga. Yung kaya na lang mag-aral on their own, at their own pace, yung mabilis. Kasi ang ano ko doon, ang worry ko, baka sa bilis ng nila, pag-iisip nila, magagaling ito, Mag-advance na. mabilis nilang matapos yung 40% ng milk. Mabilis nilang matapos yan. I-anticipate na natin yan. Kung mabilis nilang natapos yun, ano na ang gagawin nila? Okay. So, nakipag-usap tayo sa Kuiper, ano ba ang nandoon? Okay. So, anong sinabi nila? Although merong 40%, nandun pa rin yung 100%. So, kung sakasakaling natapos na nilang 40%, meron pang pagkakabalahan na bata na 60% na hindi inaalis ng Kuiper. So, yun ang kagandahan po noon. So, ang mga bata, they can, pwede silang mag-aral at their own pace na may tumututok. Kasi madali na lang, nandun na lang, nakalagay na kasi lahat doon. So, let's see the advantage of this. And this is free. Ito pong allotment natin sa Kuiper ay, ito yung savings ng mga school heads sa kanilang travel. Yes. Okay, sa kanilang trainings noon, travel on trainings. Kasi wala nang travel ngayon. Wala na rin trainings ngayon. So yung allotment nila doon, bakit hindi natin ilagay muna dito para mapag-aralan natin, para yung magagaling talaga ay makisabay din sa... Kasi ang hirap nito, pag nakikita ko yung synchronous, pag ang mga bata pinaghalo-halo mo dyan, at yung magaling ay nag-aantay doon sa medyo, di ba? Nakikita. Kasi nakita ko yung anak ko, advance siya sa mathematics. I'm done, sabi niya. Pero yung mga iba, siyempre matagal. So, hindi makaabante si teacher kasi inaantay niya yung iba. Okay, so nakita rin natin na sitwasyon yun. So, I think
pag-aaralan mo talaga kung ikaw yung superintendent, ano ba yung nababagay dito sa sitwasyon na ito. Kung ikaw rin ang school head, kaya ba ng keeper dito? Kaya ba ng ganito dito? So pag-aaralan mo lahat ng modalities na binigay natin. But as you all know, marami na talagang gumagamit ng gadgets ngayon. Doon kasi sa survey, siguro hindi po naging malinaw. Kasi nagsishift ng mga parents ngayon. Makikita mo rin. Oo nga ma'am, ang sabi po nila daw, mostly dito sa atin, ang gusto nila sa survey is printed. Yes. Kaya may mga... Okay, kaya nga, binigay ng DepEd ang preference. Kasi nagpa-survey tayo, kaya lang nakikita ko doon, siguro, kaya nag-fail tayo on some part. Kasi doon sa pag-check ng printed, hindi na itanong. Kasi ang tanong, pag tanongin mo ang grade 1, may gadget ba siya? Wala. Pero yung nanay niya meron. Or kuya niya. O yung kuya niya meron. Na pwedeng hiramin. So yun ang hindi nakita. Kaya lalabas talaga na walang gadget. So we will opt for printed. Pero pag tanungin mo sila ngayon, ay sabi nga ng isang principal, nung una, ayaw ko rin nung online-offline. Pero nung nakita ko, na yung mga bata nung magkaroon sila ng group chat, at tapos, hello ma'am, hello ma'am, hello. So nakita nila na mas interactive yun, parang na-appreciate na nila ngayon. Sabi ko nga, sa umpisa lang, yun ang maraming gano'n. Pero pag nakita nyo na yan, yung beauty of that, yan, sasabihin nyo, ay tama naman pala all along. So napakaganda yung nangyayari sa atin. So masakit man, nung una medyo hindi maintindihan, pero at least na ipaliwanag at nakikita natin sa huli, although yung sinusulong natin ay tama rin. At talaga naman, yun ang sinusulong ng DepEd. Kaya lang is, binigyan nga ng preference yung mga magulang. Ngayon, nakikita yung preference na yun ay hindi talaga aakma, kailangang balansin. Yes. That is why we're pushing now that those who have gadgets, sana hindi na kumuha para makabawas at may bibigay natin dun sa walang-wala. Kaya nga, yung walang-wala, anong ginagawa natin? Para matikman naman nila yung makakita ng mga video lessons, yun na nga yung bayanihan tablet. Okay. So yun, para naman yung battle cry natin na no learner will be left behind, ay makikita natin na, wow, at least sila sumasabay din. Okay? So, yun, ay tinitingnan din natin. Kaya, hinihingi ko sa mga teachers natin na mag-map tayo. I-check natin talaga kung sino yung walang-wala. At para makaikot yung mga bayanihan tablets na ginagawa ng ating mga local officials at ang ating mga stakeholders. So yun ang nakikita ko. And of course, meron tayong bagong labas din, yung teacher aid. Meron kasing nilabas ang ating undersecretary on we can hire teacher aides in time of this, pero wala talagang budget. Ang pagkukuha na nilang budget, pwedeng MOE o pwedeng SEF funds. So, titingnan po nila kung pwede pa ba na magkaroon ng teacher. Ito yung tutulong sa ating mga teachers. Okay? Yung alam, kung merong budget. So, titingnan ulit yung MOE. Siguro yung mga malalaking schools, we will allow them kasi meron namang memo. Pero pag nakita natin, maliit naman yung MOE nila at mas magandang igastos na lang nila dito sa mga ibang printed modules, might as well, kung kaya naman nila, wag na lang sana. Yung may malalaking budget lang. Pwede na silang mag-hire ng teacher. Kasi, you know, meron tayong mga schools na ang MOE nila ay 10,000 lang. Yes, So, hindi naman sila makakahire yun. So, maliit lang talaga. Kaya, pinag-iisip, maganda nga at naglabas ang ating undersecretary ng discouraging those pupils natin na meron ng gadgets. And of course, sabi ko nga, if and when ang ating school heads ay kinikwenta nila yung gagastusin nila at parehas din lang, kung magpiprint ang mga teachers, bakit hindi na lang natin ipaprint sa labas? Na parehas lang yun ang sinasabi ko, parehas lang. At least nakatulong din tayo na nabigyan natin ng trabaho yung mga nasa labas. Yeah. Yun yung nakikita ko para mabalansin rin yung ekonomiya. Nakatulong tayong nakapagtrabaho yung iba, tapos hindi pa nahirapan yung mga teachers natin. Ganon din yung bayad eh. So, medyo win-win tayo doon. Nakikita ko win-win tayo doon at malaking tulong po yan sa mga taong nawala ng trabaho. Yes. So, mabibigyan po sila ng trabaho. So ang ating superintendent is not a sitting superintendent. Patunay po yung kanilang ginagawa ngayon na nagbabayanihan tablets po sila. Umiikot po sila sa mga schools para po ma-provide, mabigyan ng provision yung ating mga mag-aaral na wala pong mga tablets para naman
they will be at par with the other students na may mga gadgets na. Tama yun, Maestro Joseph. At lahat po ng ginagawa namin dito sa division ay documented at very transparent. Makikita niyo po lahat yan sa mga DepEd pages natin. At ang mga DIOs po natin, ina-upload din po yan sa kanilang mga district and school websites. Kaya sinusulong natin talaga, at least uumpisan natin na slowly we will shift online and offline. Wag po kayong mag-alala, meron tayong mga digital files na pwede nating ibigay sa mga teachers at ibigay sa mga bata. Hindi nila kailangan bumili ng flash drive kung wala silang pera. Yung Share It app na pwede silang mag-transfer ng files, pwede pong gawin ng ating mga guro po yun. Mag-a-assign sila ng field coordinators doon sa isang place at sila na magbibigay ng mga digital files ng ating learning materials na ngayon ay nasa kamay na ng mga iba't ibang school heads natin at papasakamay na sa mga iba't ibang teachers natin. Yes. Alright, so By this time siguro may maliwanag na po sa kanilang kaisipan yan. Naliliwanagan na po sila sa mga advocacy po nyo na inumpisahan po ninyo na ngayon po ay may katuturan pala yung mga inumpisahan po ninyo yon at hindi lang po basta-basta yung mga advocacy na yun. Kaya nga, Maestro, alam niyo naman ang pinagdaanan ko, Maestro, Greg. Maalala ko lang yung mga yon, medyo sumasakit talaga yung loob ko, but at any rate, naging motivation yun, ma'am eh. Para talaga wag sumuko eh. yeah, wag susuko, basta alam mong tama ka, at ito'y para sa bata all the while. This is for the children. At nasaktan na natapos na lahat pero sana malaman ng lahat na malinis ang ating intensyon at ito ay para sa bata at gusto lang natin ng mabigay ng dekalidad na edukasyon. Yun lang naman ang hinihingi natin. This is maybe a lesson for all of us that bigyan nyo po ng pagkakataon ang mga namumuno na gawin ang kanilang trabaho. Yun lang. Gawin namin ang trabaho namin at kaya kami nandito ay para magampanan yung mga trabaho namin. Yeah. Sige So, po. yeah. So malinaw po yun mga kaibigan at tayo po muling nagpapasalamat sa ating Schools Division Superintendent sa mga paglilinaw na yan. Bukas, Maestro Joseph, andito ulit yan. Regular guest po. Of course, regular na po natin makakasama si Madam. Direct from the superintendent na yung mga mensahe. Para sa mga regular updates po natin mula sa Department of Education, lalong-lalo na dito sa SDO1 Pangasinan. Yes. Thank you. At ulitin ko sa lahat ng kaguruan ngayon, nagmi-meeting na ulit ang ating mga PSDS at pina-finalize na nila kung ano yung mangyayari noong October 5. At sana, antabayanin lang natin yung mga announcements natin dito. At of course, yung lagi kong sinasabi, keep safe, alagaan yung katawan ninyo, kumain ng masustansya, matulog ng maaga, and drink your vitamins at handang isip tayo lahat. Yeah. Maraming salamat, Madam Sheila. Yes po, and on behalf of Sir Richard, this is Greg. Happy to serve. Yan. Hanggang po sa muli mga kaibigan sa sepang edisyon ng ating Leksyon Pangasinan Radio na paralan pa ito pong yung lingkod, Joseph Kanina Makani nagsasabi po sa nag-iwan sa inyo ng magandang umaga.